Hello guys, welcome to our channel. May nakita akong shark fin antenna sa Mr. DIY sa halagang 239 pesos. Pwede ito sa ating Celerio, pero ito ay universal antenna, so pwede sa lahat ng sasakyan. So guys, ang pinili ko ay puti dahil puti ang aking sasakyan. Maganda naman ng pagkagawa o quality ng antena nito, at meron siyang double sided na ididikit dito, at ito yung dito natin kakabit yung antena, yung aalisin nating pole antenna. So totornilyo natin yung doon, pakasimple lang, aalisin natin yung pole antenna natin at ikakabit yung wire na yon. Yun na magsisilbing ating antena. So tara guys, samahan nyo ako, ikabit natin. So ito na guys yung nakabit kong shark fin antenna. Fit na fit naman sa ating Celerio. Fit siya. At ito yung pinalit kong antena, yung ating pole antenna na mahaba. So fit naman siya guys. Ang advantage nito ay maporma siya tingnan, mas maganda pag nagkakabit tayo ng car cover, ay wala nang abala para alisin pa natin yung ating pole antenna. Ngayon hindi na. So pwede na natin ilagay ang ating car cover na walang abala. Yan o. So guys, maporma siya tignan. Yan o. Walang angat na goma makabilaan. So, yan ang advantage niyan. Maporma sa ating sasakyan. At walang fussing sa pagkabit ng car cover. Hindi na natin kailangan tanggalin pa yung pole antenna. So, kung may advantage ang pagkabit ng shark fin antenna, meron siya ngayong disadvantage. O, dahil siguro mumurahin lang yung ating shark fin antenna na nabili. So ang disadvantage ng shark fin antenna ay ito guys, weak ang signal. Dati kahit yung gamit kong pole antenna noon, ito dito sa lugar namin mismo sa parking ko ay malinaw yung stasyon na yan. Ngayon napakalabo. Ito kasi ang aking paboritong FM station 96.3, at minsan lumilipat ako sa 95.5. Okay din. Ayun, wala rin yung akin 94.7. Kita nyo? Wala yung 94.7 ko. Isa pa yun sa aking paborito. Lumagpas. So wala siyang signal. Nalagpas ay 96.3 ko, no? Ibig sabihin, mahina ang signal. Ayan, ang daming FM station na nalagpasan. Wala siyang masagap. Mahina. Ito ang problema ngayon dito sa shark fin antenna. Pero pag lumabas naman ako, meron namang ibang signal. Kaso nagkakaroon ngayon ako ng dead spot na lugar sa aking paboritong FM station. Yung AM station, walang problema sa mga AM station. Dahil low band dyan, wala tayong problema. Wala na yung aking isang wala na yung dati kong AM station, nag-shutdown na. Lumipat na ako sa DCBB. So walang problema sa mga sa AM station. Nagkaroon lang ako ng problema sa FM station. Kahit may disadvantage guys sa pagkabit ng shark fin antenna,
mas pinili ko pa rin na manatili yung shark fin antenna kasi may paraan naman maglagay tayo ng USB sa ating radyo at CD. Pero at the end, shark fin pa rin ang gagamitin ko dahil unang-una, maporma, maganda tignan sa ating sasakyan. Pangalawa, pag nagkabit ako ng car cover, hindi ko na kailangan paalisin ang ating napakahabang antena. Guys, that's all. Thank you for watching. Kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga bagong videos. Maraming salamat po.